Tatlong pamilya po sa Ilocos Sur, inilikas dahil sa banta ng storm surge. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Habang marami sa mga evacuees sa lalawigan ang nagsibalikan na sa kanilang mga tahanan, tatlong pamilya mula sa Barangay Nalvo, Santa Maria, Ilocos Sur ang kinailangan pang ilikas at dalhin sa Nalvo Elementary School bandang 1:00 ng madaling araw kahapon Nobyembre 11. Ito ay matapos maranasan ang storm surge sa lugar na dulot pa rin ng papaliw ng bagyong Uwana. Agad na isinagawa ang evacuation sa tulong ng Municipal at Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council kabilang ang kanilang mga alagang hayop. Ayon sa Sangguniang Bayan, humupa na ang tubig sa kalsada bandang 2:30 ng madaling araw, ngunit may ilang kubo malapit sa dagat ang nasira at patuloy na ramdam ang malakas na alon sa lugar. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.